Mamasita Nicole. So today, I wanna show you what makeup I put in my face. So first, I use foundation is Maybelline. So this one guys, Maybelline. 24 hours po siya. And next is face powder. Yung face powder na ginagamit ko, ito siya. This one. Yes. After foundation, you need to use face powder para hindi oily yung mukha nyo. And then after that, I use eyebrows liquid. Ito siya guys. Hindi po siya pencil guys. Liquid po siya. Ito yung ginagamit ko sa eyebrows ko dito. At saka sa kabila. And then next is contour. Contour na ginagamit ko yung pandito para may shape yung mukha natin. Hindi masyado mataba. Tago-tago yung mga fat. At saka pwede ka din maglagay sa ilong mo guys kung gusto mo yung mag side view ka parang mataas. Ito yung ginagamit ko guys na contour. Tapos MAC siya guys. Ito yan siya. And after that, yung next na ginagamit ko is blush. Yung blush na ginagamit ko is Chanel. Ito siya. Yung hindi siya masyadong yung parang light lang siya. Ito siya oh. Light lang siya, hindi siya masyadong makapal. Oo. Maganda siya, guys. Pero meron din akong isang blush na siya. Sephora siya, guys. Ito siya, Sephora. Tapos maraming choices, guys, kung what kind of blush you wanna use. So open natin. Ito siya, guys. Pwede ka din mag-contour, highlights, yun, marami siyang choices guys. So, yung ginagamit ko is ito lang, yung pang light lang, kasi daytime ngayon eh. And next na ginagamit ko is yung eyeshadow. So, sa eyeshadow na ginagamit ko is Beauty Glaze. Ito siya guys, ganito, tapos ito yung kulay na ginagamit ko guys. Kasi daytime. Para siyang, parang orange dyan tingnan. Pero para siyang peach. Maganda siya ito. See? So, next na ginagamit ko is liquid eye guys. Yung parang pangpusa. Dito sa ibabaw ng eyeshadow. Dito sa kilay. Sa ibaba ng kilay. Ito, yung liquid eye. So, ito yung ginagamit ko na liquid eye. Stamp siya guys. Pwede siya i-stamp yung parang yung hindi ka marunong, you don't know how to put the end of your eye. You have something here you can put like stamp. Oo. Pwede siya para madali lang siya guys. Then after that guys, the last is hindi pala last, meron pang isa. Yung highlights ko. Naglagay ako ng highlights. Ito yung pangalan Pure Nude. Pure Nude siya guys. Nilagay ko siya yung highlights dito para may shiny yung mukha natin. Dito siya oh. Dito. At saka dito sa ibabaw ng noo, forehead and the chin. Tapos guys, pwede din dito sa ilong nyo. Sa ilong para may shiny din yan. Ganon. And the last but not the least is yung lipstick. Ito yung ginagamit ko na lipstick, guys. Ito siya. So, ang pangalan niya is Nice Face. Yeah, Nice Face. So, yun. Ito lang. So, guys, hindi po ako expert mag-makeup, pero ginagawa ko ito para sa sarili ko lang to. Share ko lang sa inyo para makakita kayo kung what kind of makeup I use for my face. So, yun lang.
So guys, mao ra tong akong video for today. Thank you for watching guys and for your like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin guys. God bless and bye!